Ayan. Gagawa po tayo ngayon ng color gold na icing. So, may nakita ako sa YouTube na yellow and red. Touch of red. Nagiging ano siya, gold. Sige, try natin. So, konting yellow. Mas marami ang yellow. Part ng yellow. Ayan. Pwede naman siyang dagdagan pag kulang. Ayan. So, imimix. Ayan. Hindi ko na siya minixer kasi baka ma-overmix yung EverWhip ko. So, lalagyan ko naman siya ngayon ng color red. Sabi para daw maging touch of red. Parang napurami yung ating red. Hindi siya. So, dadagdagin natin yung yellow. Ganun lang, dagdag bawas. Ayan guys, ito po yung second manicure ko for today. Mag-asawa po sila. Birthday nila pinagsabay na lang po since pares po silang May. Ito po, ayan. Lakers design yan. So, ito po yung kaninang color gold na ginawa ko. Since ang color ng ano po, tawag ito, Lakers is gold, purple, white. Ano pa ba yung isa? Alam ko, 4 yun. So, ayan. Gawin ko muna. Frosting. Frosting muna tayo.